Here's everything you need to know bago kayo pumunta ng Fika Haven Farm sa Tanay Rizal. It's a 2 to 3 hour drive from Manila. Ito yung sikat na tinatawag nilang Manukan sa Marilaca Road. Pag nakita nyo yan, malapit na kayo. Ito yung area na makikita nyo bago kayo pumasok dun sa road papunta ng farm. At ang first stop is environmental fee na 50 pesos. At ito na nga yung daan. Sa pumunta kami dito, mayroong signal warning for thunderstorm. So, depende sa panahon kung ano yung magiging daan. Kayang gumaya sa amin at nagpanic pag may nakita kayong river, hindi yun ang tamang daan. Meron pa kasing diretso. At pag liko nyo, expect nyo na mas challenging yung dadaanan nyo, lalo na kung umulan. At pag nakita nyo na yung arc, dire-diretso lang kayo hanggang makarating kayo sa registration area. Para sa 4 adults, ang total na binayaran namin is 1,850 pesos. Post ko na lang din yung price list nila para makita nyo. After magbayad, bahala na kayo sa nyo gusto pumesto. Ingat na lang kayo sa mga buko. Or sa case namin kasi gusto namin mag-projector sa gabi. And may piso wifi sila, so lumipat-lipat pa kami ng pwesto. So dito na lang kami tumapat sa may Camp Rules kasi mas malakas daw yung signal ng piso wifi pag mas malapit. 40 pesos para sa 2-hour na piso wifi. Yung ground sheet na rent namin for 250, nakabili kami ng butane for 120. Meron silang mini store sa loob, may water, snacks. Ito yung man-made pool nila. Magandang alternative na kasi yung river is choco brown, pero saglit lang kami naligo kasi medyo madulas yung sahig niya, medyo malumot. Ang gabi medyo kinabahan kami kasi parang may mga wild animals na, pero maganda, merong guard na nag-round sa gabi. Sa totoo lang, mas matagal kami naligo sa CR nila. Malinis yung CR, yung tubig nila running sa faucet. Maganda din yung common kitchen nila and then griller, open area siya. May libre pa silang Joy for soap.